I'm Lianne Francine and welcome back to my channel. If you haven't subscribed yet, please click the subscribe button, press the like sign, and comment down below. For today's video, ang gagawin ko ay Iceberg Slime. Ito yung mga gagamitin ko, Ariel Liquid Detergent. Ito sinaling ko na dito para mas madaling ilagay. Ito naman, Elmer's Glue. Ito, plastic container. Shaving foam. Poster paint. Tsaka spoon. Ito yung una ko lalagay, yung Elmer's Glue. Lalagyan ko na ng poster paint. Color blue yung napili ko. Ito. Sunod naman, ko naman lalagay itong shaving cream. Kailangan maraming shaving cream yung lalagay. Lalagay ko na yung shaving cream. Haluin ko na. So, naging light blue na yung color nung glue na may shaving cream. Sunod ko naman lalagay yung activator. Pakonti-konti lang kasi baka masobrahan. Ito na yung slime. Malapit na siyang maging slime. Kulang pa siya sa activator. Lalagyan ko pa ulit. Konti lang. Tapos haluin ko para maging slime na. Lalagyan ko pa ng shaving cream para mas maging fluffy pa. Lalagay ko muna yung slime na ginawa ko nung gumawa ko ng slime kit bag. Kung di nyo pa napapanood yung video na yan, lalagay ko sa description box yung link. Ko lang to. Yan. Tapos lalagay ko na tong ginawa kong fluffy slime.
ganito. Ihintayin ko lang mga 1 day para tumigas yung nasa ibabaw para maging iceberg slime na. Iiwan ko to ng 1 to 2 days para tumigas. Dapat walang cover. Papakita ko sa inyo pag naging iceberg slime na. Ito na yung iceberg slime. 10 hours ko lang siya iniwan. Pwede na siya ng 10 hours. Basta makita nyo, matigas na yung ibabaw. Yan. Ipipress ko na yung iceberg slime. Matigas yung iceberg slime na nagawa ko, hindi siya nabutas. Gagawa ulit ako ng part 2 ng iceberg slime. Tatry ko i-leave ng mga 4 hours para mabutas yung iceberg. Ito na yung pangalawang iceberg slime na ginawa ko. Tingnan natin kung mabubutas na siya. Ayan, nabutas na. Ito, 4 hours ko lang ito pinatuyo, kaya nabutas siya. Yung una kong ginawa kasi, 10 hours ko yun iniwan, kaya super tigas ng ibabaw. Kaya ito, nag-crack ng parang iceberg kasi malambot pa yung ibabaw niya. Yung isa kasi, 10 hours ko yun iniwan, kaya yung isang buong layer niya, pagka ganon, pagka press, sumama lahat, kaya hindi nabutas. Pag hindi pa kayo nakaka-subscribe sa second YouTube channel ko na Lianne Francine Vlogs, mag-subscribe na kayo. Kasi pag nakaabot yun na 1,000 subscribers, magpapag-giveaway ako ng mga slime supplies. Thanks for watching. See you on my next video. Bye!